Sa modernong panahon ngayon, ang Estados Unidos ang siyang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Meron itong mahigit sa 700 military bases sa iba't ibang panig ng mundo. Ito rin ang may pinakamalaking military budget spending na bansa sa daigdig. Kaya madali nilang nakukontrol ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng kanilang higanting ekonomiya at military power. Pero paano ba ito nagsimula at paano ba naging makapangyarihang bansa ang US? Ito ang kwento kung paano naging makapangyarihang bansa ang US at kung paano nila pinalawak ang kanilang impluensya hanggang sa Pacific at Far East, kung saan makakaharap nila ang makapangyarihang imperyo ng mga Hapon na siyang dahilan sa pagsiklab ng digmaan sa Pacific na magriresulta sa pagiging superpower na bansa ang Amerika. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Matapos ang paglaya ng Estados Unidos sa Britanya, nagsimula kaagad itong magpalawak ng kanilang teritoryo sa bahaging west ng kanilang kontinente hanggang sa maabot nila ang Pacific West Coast dahil sa kanilang manifest destiny na sa kanilang paniniwala ay inatasan sila ng Panginoong Diyos na ikalat ang demokrasya at kapitalistang ideolohiya hanggang sa mabili nila ang Alaska na siyang tumapos sa kanilang westward expansion, pero hindi naman natapos ang kanilang paniniwala sa manifest destiny. Para maiwasan ng US ang walang katapusang kaguluhan sa Europa, nagpatupad ito ng polisiya ang Monroe Doctrine na siyang nagbigay sa kanila ng sphere of influence sa kanilang kontinente na siyang pinagmulan ng pag-angat ng US bilang isang makapangyarihang bansa. Nag-expand ang impluensya ng mga Amerikano hanggang sa Pacific nang magkaroon sila ng interes sa Hawaiian Archipelago na nagresulta sa pagbagsak ng kaharian ng Hawaii at pag-annex ng US sa mga isla ng Hawaii bilang parte ng kanilang teritoryo. Hanggang sa huling parte ng 19th century at nag-evolve ang ideyang ito na kinakailangan ng US na mag-expand at makontrol ang iba't ibang isla sa Pacific Ocean para mapalawak pa ng husto ang kanilang impluensya sa rehiyon. Isa pa sa nagtulak sa US na palawakin ang kanilang impluensya sa lugar gamit ang manifest destiny ay mga commercial interest nila sa Far East, kung saan persahan nilang nabuksan sa kalakalang China, Japan at Korea sa pamamagitan ng kanilang militar at mga unequal treaties na tumagal ng mahabang panahon. Nang sumiklab ang Spanish-American War sa Cuba na nagresulta sa pagkatalo ng mga Kastila sa digmaan, bumagsak sa kontrol ng US sa mga dating teritoryo ng Spanish Empire. Isa na dito ang Pilipinas at Guam sa Pacific, pero hindi dineklara ng US na maging bagong states nila ang mga teritoryong ito, kundi dineklara nila ito bilang kanilang mga kolonya, kung saan hindi nai-enjoy ng mga taong naninirahan sa mga islang ito ang full constitutional American rights sa ilalim ng pamumuno ng mga Amerikano. Kasama na dito ang mga Pilipino sa Pilipinas. Hanggang sa tuluyan ng naging imperialista ang US nang patuloy ang kanilang pagkontrol sa iba't ibang parte ng Pacific, isa na rito ang pag-colonize nila sa Eastern Island ng Samoa. Samantala sa Far East, para mapanatili ang balance of power sa rehiyon, sinuportahan ng US ang Japan at China sa kanilang modernization program para malabanan ang European aggression sa lugar na siyang nagpatibay sa relasyon ng Amerika at Japan. Pero nagbago ang lahat nang magsimulang magpalawak ng kanilang impluensya ang mga Hapon sa lugar, partikular sa Korea. Ikinabahala ng US na baka magiging karibal pa nila ang Japan sa rehiyon, pero noong 1899 matapos ng scramble for concession sa China, ang Secretary of State na si John Hay ay nagpatupad ng bagong polisiya sa East Asia, ang Open Door Policy. Gusto ng US na i-preserve ang teritoryo ng China bilang buffer sa walang tigil na gulo sa lugar at para ma-preserve ang kanilang commercial interest sa rehiyon.
Kahit ganun pa man na hindi pa rin napigilan ng US sa mga Ruso sa kanilang pag-expand sa bahaging norte ng China, partikular sa Manchuria at Korea, na siyang dahilan sa pagsiklab ng Russo-Japanese War. Kaya nag-intervene ng US sa pagitan ng Japan at Russia para mapanatili ang balance of power sa rehiyon, kung saan nagresulta ito sa Treaty o Portsmouth. Pero mas lalong nasira ang relasyon ng US at Japan dahil sa Treaty of Portsmouth dahil sinuportahan ng US President na si Theodore Roosevelt ang natalong Russian Empire at hindi pinagbayad ng war reparation ng Russia sa Japan, kung saan ikinagalit ito ng mga Hapon dahil inaasahan nila ang pera ngayon para suportahang makarecover ang mga pamilya ng kanilang mga sundalong namatay sa digmaan, at higit sa lahat ay para makabawi sa napakalaking ginastos nila sa digmaan. Sinadya ito ng US para malumpo ang Japan financially at tuluyan na itong mabankrupt para wala na silang karibal pa sa Pacific. Kahit ganun pa may napaka-resourceful ng mga Hapon at napaka-unique na kanilang karakteristik dahil nagkakaisa silang lahat kapag nagkakaroon ng krisis, na siyang dahilan sa pag-recover ng Japan sa kanilang ekonomiya at pagpapatuloy sa kanilang modernization program, at higit sa lahat ay ang pagpatuloy ng pagdami ng kanilang mga barkong pandigma na siyang nagbigay ng matinding pagkabahala sa US, kung saan gagamitin ng Japan ang kanilang modern navy na siyang napakalaking threat sa kanilang side. Kaya nagsagawa kagad ng naval build-up ang US sa iba't ibang isla na kanilang kontrolado sa Pacific para pangdepensa sa patuloy na pag-angat ng kapangyarihan ng Japan o laban sa Japanese aggression sa rehiyon. Hanggang sa huling parte ng administrasyon ni Roosevelt ay sinubukan pa nilang ibalik ang magandang relasyon ng US at Japan, pero nagbago ang lahat ng matapos ang World War I at naging makapangyarihang bansa ang US sa mundo. Ang US kasi ang siyang naging dahilan sa tuluyang pagbagsak ng German Empire sa Europa bilang isang makapangyarihang bansa na siyang tumapos sa World War I. Kahit pa man na napakaganda ng pulisiya ni Woodrow Wilson, ang presidente ng Amerika, na magkaroon ng kapayapaan sa mundo, pero bagsak naman ang pulisiya nito sa Pacific, kung saan sa panahong iyon ay doon na nagsimula ang tuluyang pagkasira ng relasyon ng Amerika at Japan nang ikondena ng US ang 21 demands ng Japan sa China para mapalawak ng mga Hapon ang kanilang impluensya sa rehiyon. Mas uminit pa ang tensyon sa pagitan ng US at Japan sa Versailles, France, ng pag-usapan ng allies kung saan mapupunta ang lahat ng German possessions sa Pacific at Far East. Gusto ng China na ibalik sa kanila ang mga inuupahang teritoryo ng German Empire sa China na siyang tinutulan naman ng Britanya at US. Sa gitna ng pagtatalo ay hindi nila pinansin ng Japan na siyang nagbigay ng matinding galit sa mga Japanese diplomats sa mga Amerikano na hindi pinakikinggan ang kanilang sinasabi tungkol sa German colony ng Micronesia. Nang umabot ang balita sa mainland Japan, naging dahilan ito sa pagiging anti-American ng mga Hapon. Pero ang matinding pagkakamali ni Woodrow Wilson sa kanyang pulisiya sa Pacific ay hindi nito kinonsidera na ang Japan na lang ang siyang natitirang makapangyarihang bansa sa Pacific dahil alay naman nila ito sa World War I. Matapos ang World War I, wala na ang German Empire, pati ang Russia ay bumagsak na at naging komunista pa, ay doon pa lang nila nakita ang tunay na importansya ng Japan. Pero huli na ang lahat at talagang wasak na ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Lumala pa ang sitwasyon ng mate-hate ang Republic of China sa iba't ibang teritoryo sa iba't ibang Chinese warlords. Dahil dito, tinanggap na ng US na hindi na talaga maibabalik pa ang relasyon nila sa Japan, kaya nagsimula na lang ito sa paghahanda sa darating na digmaan nila laban sa Japan, ang War Plan Orange. Ayon sa kanilang plano kung saan didepensahan ng US sa kanilang Pacific possessions mula sa kanilang base militar sa isla ng Corregidor sa Pilipinas, habang hinihintay nila ang kanilang reinforcement mula sa Atlantic kung sakaling biglang aatake ang mga Hapon sa Amerika. Susundan ito ng pag-advance ng US mula sa Caroline at Marshall Islands para sa kanilang massive counterattack sa mainland Japan, at mula sa Pilipinas ay babarikada nila ang Japanese Sea na siyang magpapasuko kaagad sa mga Hapon sa labanan.
Ayon sa US, kung hindi ito may papatupad ng maayos ay aasahan na nilang tatagal ang digmaan nila laban sa mga Hapon at aasahan na din nila na lalaki ang gastos sa digmaan. Pero nang pumasok na ang 1920 sa US ay napabayaan na nila ang kanilang Navy at nag-focus ng Republican government ng US sa negosyo na nagresulta sa pagiging top exporter na bansa ang US sa mundo. At pinabayaan na nila ang kanilang War Plan Orange dahil prinesyo ng US ang Britanya na i-terminate na nito ang Japanese-Anglo Alliance na siyang pinagbigyan naman ng Britanya at alam ng US na nag-iisa na lang ang Japan at wala na itong kaalyado at madali na lang itong ma-pressure sa mga battleship tonnages treaties. Pero sa huling parte ng 1920s ay nagsimula na namang magpalakas ang Japan sa kanilang Navy dahil sa Japanese Exclusion Act nang ipinatupad ng US Immigration noong 1924. Sa mga panahong yun, nagsimula na rin maghanda ang Japanese Empire sa darating na digmaan nila laban sa US hanggang sa bumagsak ang ekonomiya ng US noong 1929, ang Great Depression. Dahil sa mga palpak na pag-manage ng US President na si Herbert Hoover, lumobo ang unemployment rate sa US hanggang sa wala nang halos makain ng mga Amerikano at umaasa na lang sa pagrarasyon ng pagkain sa gobyerno. Pero nakarecover naman ang US ng manalong presidente si Franklin Delano Roosevelt noong 1933 hanggang sa tuluyan ng nakatayong muli ang kanilang ekonomiya noong 1937 hanggang 1939. Samantala sa Pacific, ang anti-US nationalist government ng Japan ay nagsagawa ng successful invasion sa Manchuria. Walang magawa ang US sa mga panahong iyon dahil isinabay ito ng mga Hapon sa pagbagsak ng ekonomiya ng US. Kaya pinabayaan na lang nila mga Hapon. Wala na rin silang kakayahang magpatupad ng economic sanction dahil na bankrupt na ang US sa mga panahong iyon. Nang makarecover ang US sa kanilang ekonomiya, si Carl Vinson, isang US congressman na nag-propose ng naval build-up kay Roosevelt bilang jobs program sa mga Amerikano at para na rin makounter ang Japanese aggression sa Pacific. Pero napakalakas na ng naval force ng Japan sa mga panahong iyon at napakatibay na ng kanilang depensa sa Pacific laban sa US. Kaya nagsagawa ng bagong plano ang US, ang Royal Road, kung saan sa South Pacific dadaan ng US Navy hanggang sa Pilipinas at diretso sa Japan para sa US invasion sa mainland Japan. Ang planong ito ay napaka-importante sa darating na digmaan sa Pacific na siyang ipapatupad ng mga Amerikano sa pagsiklab ng digmaan sa Pacific na mapapanood natin sa susunod na video kung saan magkakaharap na ang dalawang higanting naval force sa mundo matapos atakihin ng Japan ng Amerika kung sino ba talaga sa kanilang dalawa ang may karapatang tawaging pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Hanggang dito na lang muna at sa susunod na video tatalakayan natin ang buong digmaan sa Pacific hanggang sa pagbagsak ng Japanese Empire at pag-angat ng Amerika bilang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Amiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.